Welcome back po sa YouTube channel. Today po ay dumating na po ang color ni Shonahai. And mag-unboxing po kami guys. Please watch this. Hilain mo siya ng pag-ganon. Wow! Reward ko to sa ano niya eh. School. Ma, pwede na spouse. Yan na. Yan na! Tapos, Open natin siya dyan. dito ba kilasan siya? Ah. Ma, ito yan. Nanasin ito. Wow, ganda! Para ma, kailangan pan-push mo na yung sit. Wala na, hindi mo na na-video. Na-excite na. Naunsa na ang video ko. I-video mo na. Malabo. Hawak mo na, ikaw mo naman video. Yan, laki-laki naman ang ano, crayons. Wow! Nalaglag. Ah, pag samasamahin mo yung fastener. Ganda, ingatan yan ha. Ingatan yan ha. Isang linggo, warak. Isang linggong pag-ibig. Isang linggo, makita mo na sa ilalim ng mga upuan. Ang mga ano, bilangin mo yan. Bibilangin ko yan. Yan. Si Shama, pag marunong na magbasa, bilhan din ng ganito. Kaya magsikap ka magbasa. Ma, bili tayo madaming bond paper. Maramihan ka. Bond paper tayo madami. Eraser. Siyam, nagsinilas siya nakapundo, nasyona. Hindi lang kayo magsinilas. Hindi lang kayo pag magsakit ang paa nyo, lumangon kayo. Diba pa kayo maghanap? Ito ako. So, yun lang guys. At tapos na po kami mag-unbox. And thank you for watching. Bye! Dito lang